ika-24 ng Hunyo, Miyerkules, dakilang kapistahan ng pagsilang ni San Juan Bautista, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang sumapit ang panganganak ni Elisabet, isang anak na lalaki ang isinilang niya. Narinig ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anakan na nagdalang awa sa kanya ang Panginoon, kaya't nakigalak sila sa kanya. Nang ikawalong araw na, dumating sila para tuliin ang sanggol at pangangalanan sana nila itong Sakarias, gaya ng kanyang ama. Sumagot naman ang kanyang ina, "Hindi, tatawagin siyang Juan." Pero sinabi nila sa kanya, "Wala ka namang kamag-anak na may ganyang pangalan." Kaya sumenya sila sa ama ng sanggol kung ano ang gusto niyang itawag dito. Humingi siya ng masusulatan at sa pagtataka ng lahat ay kanyang isinulat, Juan ang pangalan niya. Noon di nabuksan ang kanyang bibig at nakalag ang kanyang dila. Nakapagsalita siya at nagpuri sa Diyos. Kaya namayani ang banal na pagkatakot sa kanilang mga kapitbahay at naging usap-usapan ang lahat ng pangyayaring ito sa buong mataas na lupain ng Juda. Nag-isip-isip ang mga nakarinig at nagtanungan, ano na kaya ang mangyayari sa sanggol na ito? Dahil sumasa kanyang talaga ang kamay ng Panginoon. Habang lumalaki ang bata, pinatatag siya ng Espiritu. Nanirahan siya sa disyerto hanggang sa araw ng kanyang pagkakahayag sa Israel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasaliwa. Dahil sumasa kanyang talaga ang kamay ng Panginoon. Kapistahan ngayon ni San Juan Bautista. Sa araw na ito, marami ang ayaw lumabas ng bahay sa takot na mabasa. Marami ang napapaaway, naaabala at napeperwisyo sapagkat nabasa sila nang wala sa lugar at wala sa oras. Walang gustong maligo sa loob ng jeep o bus sa araw na ito. Ito ba ang diwa ng buhay ni San Juan? Nagbinyag siya at hindi nambasa ng sapilitan. Ang mga tao ang lumapit sa kanya upang mabuhusan sila ng tubig o mailublog, hindi ang kabaliktaran. Malinaw ang layunin kung bakit niya ginawa ito. Ang hiyanda ang mga tao upang matanggap nila ang anak ng Diyos. Simbolikong pamamaraan ang pagbubuhos niya ng tubig upang linisin ang puso ng mga taong nasa paligid niya noon at upang maging handa sila sa pagtanggap kay Jesus. Ang kanyang pagiging kasangkapan sa planong pagliligtas ng Diyos, ang tanggapin sa Jesus, ang dapat na matandaan ng mga tao tungkol kay San Juan. Hindi sapilitan ang pagtanggap kay Jesus tulad ng ginagawa ng marami na sapilitang nambabasa sa araw na ito. Pagsasagawa. Tingnan nating muli ang tradisyon ng pambabasa. Natutulungan ba nating mapalapit kay Jesus ang mga taong ating napeperwisyo dahil binabasa o binubuwasan natin sila ng tubig? Marami ang nais magtungo sa kanilang gawain ngayon. Hindi ang maligo nang wala sa oras.